sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Box, kasi mga baling-bilo box, mura mga sa inyo eh. Ha? Ikaw ba ganahan mo inom na Messi? Ganahan ka na. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Uy, ano may impre? Yes. Uy, maling palit ayos. Pun. Oh, palit impre. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Mabi ito tamang gipa. Pandir kay. Gabuwag na sa misa kong uyab. Salamat ka ninyo. Fox, hindi naman di ka ayaw pailad na. No, nagpailad man dyan ka. Loy, ayaw pag ginana, Loy. Suportaan na to itong migo. Box, palit og isa ka emperador ka. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Ako ano? Uy! Nama dia kill! Kill! Ada tiri kill! Ada tiri! Imasa! Imasa kill! Do, nagsugod na ba na yung precision pero sa NBA na eh? Ah, kaya lang ako. Sampai ako ng Warriors, ito naman sa Kevin Morak. Ah! Champion ng Lakers, kina si Lebron! Hoy, mga animal! Lebron ni mo, si Kiddy ni mo. Sus, ayaw rin sa mga idol. Si Michael Jordan. Ay mo pag-vote ako, kaya ako'y sweet to drink. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Trap, money, penny. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Uy, kabati na ba yung arong kanta? Uy, ilisa tol. Napay nila nga music na rin. Uy, ako music, nindot. Di, mas nindot galing ako ah. Ay, minawa na good. Mabaw ka, Loy. Ibiyaan sa ko sa kong uyab. Box, ako sa ibiyaan sa ko. Ha? Ibiyaan kasi mo asawa? Dili sa mo asawa. So,